Guys! Welcome back to my channel. Itatry naman natin itong BBQ Chicken. Dito yan sa BGC. BBQ stands for Best of the Best Quality. Sabi nila, Korea's Finest Fried Chicken. At kung familiar kayo sa K-drama na Crash Landing on You, makikita isa din itong barbecue or BBQ sa kinainan nila. Kaya ano pa nga ba ang walang kasawa-sawa sa K-drama? Tara, try natin kung totoong Korean chicken nga. So cute. Ang bango, Dad. Kain ka na din. Hindi nyo hintayin yung may cheese para i-dip nyo yan. Justin. Korean talaga? Korean? Lang mainit. Malapit sa kinainan natin. Hindi? Ano, okay? Sarap? Okay, let's try it. Let's try it.
Kimchi rice. Anghang. Grabe. Maanghang. Ito, malinis. Gusto niyo. Andiyan lang. Wala na. So, ano flavor to? Spicy and then yun ay cheesy, no? Cheese leg. Then, i-dip mo siya. Angela, gusto niyo? I-dip ko na. Wow. Masyado makita. Oh, ang daming cheese. Yes. Kumain natin. Saan? Ang anghang. Parang masarap itong kimchi. Kaya nga. Ganun. Grabe ang ano. Ang anghang. Ang cheese. O dati yun daw pinaka nagustuhan mo. Yung maliit. Justin, ano pinaka nagustuhan mo? So yan, ano ang pangalan yan? Spicy? Na hindi natin alam. Sila spicy. Itong maanghang. Ikaw, Angela? Ito. Ito mas nagustuhan mo? Daddy, ikaw? I know, right? Baka magsipa ka na naman dyan pag hindi ako. Ano nga yung nagustuhan mo dyan? Alin nga yung chicken? So ito, ako din, ito din nagustuhan ko. Ito, masarap. Siguro masarap yung kimchi nila. Pero maanghang, super anghang. And then this one, masarap din. BBQ Chicken, okay na okay pa rin. But ito daw kay Angela. Hindi ba naging perfect ang score ni BBQ Chicken? Okay na okay pa rin. Sabi nga wala naman sa isang restaurant ang lahat ng masarap. Parang tao lang. Sus ko, hugot pa.
Pagkatapos ng kainan, huwag mag-alala kasi sobrang haba nito Bonifacio High Street, ang daming pwedeng gawin at pasyalan pagkatapos ng kainan. Thank you for watching guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat! And so, we're done! Masarap ba yung ating kinainan? Angela?